Hi guys, good day to all. Narito ulit tayo para magbigay sa inyo ng vital information, lalo na po sa mga classification ng bagyo at wind signals. At ito pong video na ito ay ipapasok natin sa bagong playlist sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon.tv or youtube.com/Mr. Typhoon. At ito ang unang series ng ating lecture. Ito po ay dahil sa pag-modify ng Pag-asa ng kanilang tropical cyclone classification at wind signals which took effect noong March 23, okay, or 2 days ago. At so ito yung effective date nitong bagong classification nila. Actually, it's only a modification. Wala naman pong pagbabago sa mga classifications na binibigay ng Pag-asa. Okay, so nandito tayo para makatulong sa ating government, sa ating Weather Bureau, para ma-explain properly ano itong mga pagbabago. Okay, at itong mga screenshots na ipapakita natin sa inyo, galing po ito sa YouTube video ng Pag-asa na exclusively nakafocus sa mga senior high school. Okay, para malaman nila ano itong iba't ibang classification at wind signals ng mga bagyo na pumapasok po ng Philippine Area of Responsibility na binibigyan ng Pag-asa ng mga local names. At sigurado makakatulong po ito sa inyo, lalo na yung mga kababayan natin na hindi nakakaintindi kung ano itong mga wind signals na ito, anong historical implication ito, bakit nagbabago ba lagi, dahil nga alam natin na threatening po ang mga bagyo. Okay? So, ito pong slides, actually sa baba ng ating YouTube channel, sa may mga remarks natin, okay, sa may description ng chat ng video na ito, ilalagay natin doon yung link papunta doon sa Pag-asa YouTube channel kung saan natin kinuha ito, okay? Hindi po ito sa atin, ito po exclusively from Pag-asa. Relay lang natin ito para maintindihan ng publiko. Okay, so galing po ito sa kanilang YouTube orientation ng Tropical Cyclone Module for Senior High School. Kahapon po ito, March 24, nilabas 2 p.m. This is in line for the celebration of the 72nd World Meteorological Day. Okay, 157th sa national and 72nd sa World Meteorological Day. So, malaking tulong ito. So, ito po ang mga pagbabago. At before that, may mention lang natin ang mga corresponding classification ng mga iba't ibang Asian agencies. Okay? Napakarami kasing Asian agencies dito sa Eastern Hemisphere compared sa Western Hemisphere like US, dahil isa lang talaga siya. Yung US lang nagbibigay sa North America at Central America ng mga updates sa bagyo, mga warnings, hurricane warnings. Kaya walang ibang agencies na nagbibigay ng mga updates. Iisa lang talagang entity. That's the National Hurricane Center. So, tinatranslate yan into Spanish. Okay? Spanish language, yung mga updates nila. Dito sa Asia Pacific, iba naman po. Napakarami po ng mga Asian agencies, kasama rin ang Joint Typhoon Warning Center ng US na in-establish ng World War II. Because of World War II, nagkaroon ng weather agency ang US. Nakabase dati sa Guam at nilipat sa Hawaii noong 1999, 98, something like that. So, yun ang nangyari dahil yung Joint Typhoon Warning Center para i-cover lang yung mga military at mga US embassies dito sa Asia Pacific. Lalo na nung dito pa yung US Air Force, US Naval and Air Force bases sa Clark at Subic. So, talaga effective yung Joint Typhoon Warning Center. So, ito po yung mga iba't ibang nation, okay, agencies, I mean. So, it's a tropical cyclone based on the 10-minute wind average, okay, 10-minute maximum sustained winds in knots kasi ito, okay. So, ito yung tropical cyclone, yung mga categories niya, ito yung mga weather agencies, JMA, Japan Meteorological Agency, Hong Kong Observatory, ito yung MMGB, okay, most likely baka Macau po ito, okay, Macau Meteorological Agency, we have the China Meteorological Agency, Central Weather Bureau of Taiwan,
Korea Meteorological Agency, KMA, JTWC, Joint Typhoon Warning Center, and PAG-ASA. So, nakikita ninyo na iba't iba po ang mga categories niya. But, meron mga agencies na nagmamatch. Like dito sa may Super Typhoon, yung Hong Kong Observatory, Macau, China, CWB ng Taiwan, at JTWC. Ang Super Typhoon nila nag-start po sa 100 knots or convert natin into kph, that's 185 kph. Okay? And previous na yung PAG-ASA, ito po yung classification nila. May Super Typhoon din, pero ang Super Typhoon nila ay medyo mataas yung limit. Nasa 220 kph. So, diyan nag-uumpisa yung Super Typhoon threshold. And since nagkaroon po ng studies ang PAG-ASA for the past few years, nakita nila, lalo na yung recent na si Odette, napansin nila na medyo may similarity lang ang epekto ng signal number 4 and number 5. So, ginawa nilang ibaba. Okay? Kapareho na po sa ibang Asian agency o majority ng Asian agencies, down to 185 ang classification ng Super Typhoon. So, ito mag-move yan dito. So, medyo balansyado na po at nag-agree na po sa mga ibang Asian agencies. May pagkakaiba lang po dito, like itong Korean Meteorological Agency, Super Strong Typhoon ang tawag sa kanila, Super Typhoon. And then, ang Japan Meteorological Agency, 195 kph, ang tawag nila Violent Typhoon. But, ang majority, yan, Super Typhoon. So, yun din ang pinatter ng PAG-ASA, Super Typhoon, which is good. Okay, I commend PAG-ASA and kudos to the research staff for upgrading their itong pagbabago sa modification para makatulong sa madlang Pilipino. Okay, at least mababawasan po ang mga casualties kasi masyadong magulo eh. Hindi mo alam kung ano mga agencies susundan kasi na yun sa age of social media, age of the internet, ay talaga makikita mo na kaagad yung mga comparison. So, good job for them, okay? PAG-ASA. Since maliit tayo, ito yung sinusundan nating weather agencies, although may sarili tayong updates, okay? At makatulong rin sa mga local public, lalo na po din sa Bicol at Naga, since 1997. So, ito po yung Beaufort scale na ginagamit ng mga marinero noong araw. So, yan po ang katumbas niyan. Huwag na natin i-focus niyan kasi ang importante dito yung nilalabas ng PAG-ASA. Okay? And this is only valid until February 2022. At this time, iba na po ito. Bababa na po ito sa 100 knots o 185 kph. That's the 10-minute average. Yung 1-minute average kasi na narinig natin sa Joint Typhoon Warning Center ay nasa 240 kph. Okay? So, pag 240 kph, hindi pa yan upgraded sa Super Typhoon ng PAG-ASA previously, okay? Kasi 195 o 200, dapat 204, 220. Ang PAG-ASA kasi 220 kph. Ito yung dati niya. But now, ay minub na po o punta dito. Nandito na po ang area po ng Super Typhoon, which is good. So, forward natin. So, ito na yun ang revised definition ng mga Super Typhoon category ng PAG-ASA. So, makikita po natin. Move natin ito dito para makita natin logo. Hindi po natin ito sinasarili. Okay, this is purely from PAG-ASA. So, lagay mo natin dyan sa gitna. Okay. Baka sabihin ninyo, typhoon na tayo. Hindi naman po. Para makita nyo ang symbol, dito muna natin ilagay sa typhoon yung video natin. So, walang pagbabago sa classification. Ang PAG-ASA, gumagamit ng tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, typhoon, and STY or super typhoon. Pareho tayo sa ibang agencies. Balik tayo dun sa yan. Magkapareho tayo sa JMA, dun sa tatlo tropical depression, tropical storm, and severe tropical storm, Hong Kong Observatory, Macau, and China. And also Korean Meteorological Agency,
May STS rin, Severe Tropical Storm. Ang Central Weather Bureau of Taiwan and Joint Typhoon Warning Center, wala silang Severe Tropical Storm. So, bali, 4 lang. Tropical Depression, Tropical Storm, Typhoon, and Super Typhoon. So, balik tayo sa classification ng Pag-asa. So, ito po yung classification. Same pa rin yung strength nila in 10-minute average, 62. Less than 62 is Tropical Depression, 62 to 88, Tropical Storm, Severe Tropical Storm, 89 to 117 kph. Dito na po ang magbabago niyan. Dati, 118 to 219 kph ang typhoon. Okay, 180 to 219. Ngayon, in-adjust na po nila, 118 to 184 kph. And then, ang super typhoon na yun, hindi na po umpisa sa 220. Baba na po siya sa 185 kph or higher. So, ano magiging implication nito sa mga upcoming weather bulletins ng Pag-asa? Ang mangyayari po nito, dadami na yun ang mga super typhoons kapag lumampas po o umabot ng 185 pataas yung intensity ng mga tropical cyclones, yung mga bagyo. Kaya wag kayong magulat na sasabihin niyo, ay, dumadami na yun ang super typhoon, ang dami na yun. Actually po, nag-adjust lang po ang ating Weather Bureau. So, same pa rin, okay? Pero hindi natin sasabihin na yung past na yun, super typhoon dapat yun. Huwag na natin yung pansinin. Ang focus natin is beginning March 23 onwards. Okay? So, yan po ang pagbabago na yun. So, early this morning, nagsalita tayo sa mga dalawang radio stations dito sa Naga, Camarines Sur, dahil ang dami nagreklamo. I mean, ang daming gusto malaman dahil may super typhoon daw. Yung pala, ito na pala yung classification, yung modification. So, at least malinawan ang kababayan natin. Okay? So, yung mga expat o foreigners na nanonood na yun, patranslate na lang po ninyo yung ating ginagawang explanation na yun. So, to make it clear, ang changes lang po or the change of the classification ay yung pagbaba ng super typhoon limit o classification, yung limit niya na umpisa sa 220 dati. Okay, now from 2015 yan hanggang 2022. Na yun po, ang bago na yun is from down to 185 kph na po siya. Okay? So, kung i-classify natin si Odette, halimbawa kung na yun nag-form si Odette, magpo-fall na siya under super typhoon. Kasi nakita nila yung difference. Dahil po, ito, sabi nila sa basis, commonly used threshold of peak typhoon category within the region. At nakikita po natin sa overall average ng mga different Asian agencies na member po ng SCAP, WMO Typhoon Committee member. Okay, ito po yung mga members. Pati yung mga pangalan ng bagyo, sila rin nagbibigay. So, that's good. At least maiwasan po ang confusion ng mga tao. Okay? So, that's it. Ito po yung mga symbols na yon na gagamitin sa tracking. D, S. Ito yung open symbol ng bagyo. Severe Tropical Storm. Pag T, Typhoon. Pag solid na symbol ng bagyo, Super Typhoon po yan. So, balik muna natin dito. Okay. Oh. That's it. Now, let's move. Oh, by the way, ito po. At ang pagbabago din po sa mga signals ay nagmamatch na po sa classification ng Pag-asa. Okay? Pag tropical depression, signal number 1, ang highest na wind signal. Pag tropical storm, signal number 2. Pag severe tropical storm, signal number 3, ang highest classification. Pag typhoon, signal number 4, at pag naging super typhoon na po siya, ang pwedeng pinakamataas na signal raise ay ang signal number 5. Kaya pag naging super typhoon, mag-prepare po ang mga lugar natin na dadaan kasi may possibility mag-raise po ng signal number 5 ang Pag-asa. So ito po yung pagbabago sa tropical cyclone wind signal. May modification din sa wind threat niya, yung lakas ng hangin. Dati yung signal number 1, 30 to 60. Ngayon po is 39 to 61 kph. Okay? And then, ang signal number 2, 61 to 120 ay magiging 62 to 88 kph.
And signal number 3, 121 to 170. Na yun po ay 89 na lang to 117 kph. And signal number 4, dati 171 to 220. Na yun po 118 hanggang 184. So nagmamatch po siya sa mga classification po ng tropical cyclone ng Pag-asa. And yung signal number 5, dati greater than 220 kph. Na yun po is 185 kph or higher. Same pa rin yung warning lead time. Pag signal number 1, ibig sabihin po niyan 36 hours. Pag release ng signal number 1 sa lugar ninyo, in 36 hours, saka ma-fill yung hangin. And ganyan din po, signal number 2, after 24 hours, ma-fill yung hangin. And 18 hours ang number 3, 12 hours ang number 4, and 12 hours din ang number 5. Okay? So, alam natin na pag super typhoon, yan po extreme threat to life and property. Now, anong comparable land wind warning sa ibang meteorological centers? Yung JTWC, okay? Take note, wala po silang wind signal kasi majority nila is more on the military installation of US and the US Embassy as well. More on, ano lang sila, tracking kung saan papuntang bagyo. But yung mga signals ay depende na po sa mga meteorological centers. So, ito po yung revised na yun, 1 to 5. So, ang signal number 1, katumbas niyan sa Hong Kong Observatory is signal number 3, China, Blue Typhoon Alert. And signal number 2, Hong Kong, number 8 po yan. Tapos may direction ng hangin kung saan galing. China, Yellow Typhoon Alert. Japan Meteorological Agency, Gale Warning or Gale Advisory. National Hurricane Center, Tropical Storm Watch or Tropical Storm Warning. Pag-incorporate nila ang National Hurricane Center ng Miami o sa USA. Okay? Signal number 3, yan. Hong Kong Observatory, nagiging signal number 9 na po siya sa China, Orange Typhoon Alert. And Japan Meteorological Agency, Storm Warning or Storm Emergency Warning. National Hurricane Center, Storm Watch or Tropical Storm Warning pa rin. Now, pagdating sa signal number 4, ang Hong Kong Observatory ay nasa signal number 10 na po yan. Okay? Dapat ito typhoon signal kasi hindi naman po hurricane sa Hong Kong Observatory. Baka na, type lang. China Meteorological Agency, Red Typhoon Alert. Japan Meteorological Agency, Storm Warning or Storm Emergency Warning. Same pa rin. Ang National Hurricane Center, dyan po papasok ang Hurricane Watch and Hurricane Warning. Ibig sabihin po ng Hurricane Watch sa US, within 48 hours, dakating yung hangin. Okay? And Hurricane Warning, within 24 hours, dakating na yung malakas na hangin. So, yun pagkakaiba nila. Sa atin, 12 hours po yan. Signal number 4, dakating yung hangin. Signal number 5, sa Hong Kong Observatory, typhoon signal number 10 po yan. China Meteorological Agency, Red Typhoon Alert. Storm Warning or Storm Emergency Warning naman po in Japan Meteorological Agency. And then, sa National Hurricane Center, Extreme Wind Warning po yan. Okay, kasama yan sa Hurricane Warning ng National Hurricane Center. So, yan po ang pagkakaiba na yun, ha. Okay, at least nagiging pantay na po sa mga Asian agencies na nagmamonitor ng mga bagyo. So, magiging hindi na po siya confusing. Okay, balansyado na po. Pag nag-upgrade ang JTWC, most likely, super typhoon din. Pag naging STY sa JTWC, super typhoon din sa Pag-asa. At ito naman po ang pagbabago ng typhoon tracking chart ng Pag-asa. Dati ganito sila, may mga bilog-bilog based on the number of days. Ngayon po, binago na nilang flatline. Okay? Ito po yung track intensity nila. And then, yan po yung symbol L for low pressure area, D for tropical depression, S for tropical storm. STS, yung open symbol ng bagyo. And then, typhoon is T. And closed symbol ng bagyo ay super typhoon. And then, nagdagdag po sila ng 12 hourly forecast up to 2.5 days. Okay? Kasi sa ibang agencies, up to 2 days lang yan. After that, 24 hours na siya. So,
12 hours, 24 hours, ito, 12 hours, 24 hours, 36 hours, 48, okay, then magiging 60, then 72 hours, 96 hours, and 120 hours. So, yan po ang number of days. So, ito ang 24, 48, sandali lang, 24, 48, 72, 96, 120. So, 1 day, ito po yung 1 day, 2 day, 3 day, 4 day, 5 days. So, at least maraming points. Malalaman natin, makakapaghanda po ang mga disaster managers kapag pupunta po sa lugar ninyo yung mga bagyo. Okay, yung website para natin, Typhoon 2000, papatuloy pa rin natin yung Zoom. Kasi importante yung Zoom, may mga cities nakikita natin. At may mga difference lang kasi may mga wind radius yung tracker natin. But at least maintindihan ninyo kung anong ibig sabihin na yun ng bagong tracking chart ng Pag-asa at medyo malinaw. Nagdagdag na rin sila, which is good job. Itong area ng winds na signal number 1 or hanggang signal number 2, itong brown, okay? Itong kulay brown, yan po yung area ng signal number 1 hanggang 2. While itong red na bilog na malapit sa center niya o mata, ito po yung winds na 90 kph pataas. So, from signal number 3 hanggang signal number 5. Kasama na po yan. Ito kasi from 40 kph po ito. Itong outer. Okay, makikita naman nyo pag malaki yung tracking ng Pag-asa pag may mga updates na. So, yan yung new format ng kanilang updates sa mga bagyo, which is good job. Kudos to Pag-asa. Okay. Alam ko, they will improve furthermore. So, bago tayong paalam, ito yung mga retired o decommissioned names ng bagyo nung nakakaanong taon, 2021. Replacement na po ito. So, wala na po si Julina, wala na si Maring, wala na si Odette. Dahil po yan po ang casualties, dead, injured, missing, grabe po kay Odette. So, nakita po natin yung epekto ng isang malakas na bagyo. At yung damage po ay sobra-sobra, 1.4 billion, 7.4 billion. Si Odette, nasa 47.1. Wow. So, makikita mo yung development ng mga areas. Dati nung araw, mga 40 years ago, hindi pa ganito kataas. Siyempre, nagkakaroon ng inflation, adjustment sa inflation. So, talagang tataas yan. Ito po yung replacement name. Julina will now be known as Jacinto. Filipino name po yan. While Maring will now be known as Mirasol. Sunflower po yan. Yung definition yan. While Odette will now be known as Opong. Another Filipino name. Gagamit pa rin tayo ng NG. So, ito po mag-start sa 2025 season. Kasi every 4 years po ito, inuulit ang pangalan. Kung may destructive na bagyo, pag billion ang damage, may na mga namamatay. Graduate po yan. Bibigyan po ng diploma yung mga bagyong yan. Okay, so yan po. Yan po ang mga latest name replacement. So ito, sinasabi dito, 71 names na po ang na-decommission ng Pag-asa since 1963. Nag-start sila ng mga domestic names. So at least, katulong po ito sa atin. Mawawala yung trauma. Kasi pag inulit po yung names, magkakaroon po yung trauma. Siyempre, gaya ni dito sa Bicol. Kung bibigyan mo pangalan ng Sining, yun yung grabing bagyo na 1970. Although yung mga new generation, nakalimutan, hindi naman maalala yan, hindi nila alam yun. Okay. So, yan ang purpose yan, para maalis yung trauma, hindi na mauulit. At historical data po yan, ang isang pangalan na nag-graduate or decommission. So, that's it. That's our 20. Umabot rin tayo ng 25 minutes. At least na-explain natin sa publiko kung ano ito mga bagong classification, yung modified classification ng Pag-asa. Napakaganda po. At least, nagmamatch na po sa mga majority ng mga Asian agencies, including the US Joint Typhoon Warning Center. So, wala nang problema i-match po ito sa mga classification nila. At hindi na po confusing, okay? Since na yung social media at internet age ay grabe po ang mga balita. Pag minsan malabas, super typhoon na sa GTWC, bakit hindi pa sa Pag-asa? At least mawawalan po yan, mabawasan yan, and good job to Pag-asa, okay? So, yan po. Don't forget to always listen and watch our
twice a week weather update, yung tropical weather analysis, and then pag may bagyo, everyday yung ating special coverage ng mga bagyo na makaka-apekto po sa ating bansa. So, mag-review po natin yan sa MrTyphoon.tv, YouTube channel, at yung ating Facebook.com, MrTyphoon.com po yan, Facebook.com/MrTyphoon. So, makikita po nyo doon ang update. At yung bagong website natin, Typhoon2000.ph, yung mga dati nang nasanay doon sa old site natin, gusto pa rin nila yung dati, yung old site. Wag kayong mag-worry kasi ilalagay pa rin natin yung old site sa may upper right ng ating page. Ilalagay pa rin natin doon yung link ng old site para sa mga gustong tumingin sa old site kasi nasanay na sila doon sa mga old site format ng ating website. But yung mga baguhan, doon na tayo sa bago. And maalis lang doon sa old site yung timestamp, yung may time, ilan yung wins, ganun. Ang importante naman yung link kasi yun manually ko kasi ina-update yun. But dito sa bago, lalagay ko pa rin yung mga timestamp ng bagyo kung nasaan na siya. Every 6 hours or every 3 hours, depende pag magla-landfall na sa Pilipinas. Okay, see you again on my next video. Again, this is Mike Padua. Good day sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagpanood.